Ayan mga kabro, hapon na. Anong oras na ba? 5:14 ng hapon. Ayan. So dumating sila bossing from Pangasinan. Ito yung andar ng makina nila. Grabe, sobrang ingay na ng makina nila bossing. Okay? So hindi ko alam kung anong plano nila sir, kung dito na matutulog sa shop para bukas maaga silang makauna sa pila. So ngayon test drive muna natin para mapakinggan natin yung takbo niya. Kasi kapag tumatakbo, marangkada, parang may nagpupukpukan dyan sa loob. So patakbuhin natin. Ayan o. Grabe, kaingay mga kabro. Grabe na. So punta tayong shop. Test drive lang natin mga kabro. Okay, yan o, napakaingay. Ayan si bossing o. Ayan, from Binalonan, Pangasinan. Dito na kayo matutulog boss? Doon na sa shop? Sabay, may papag doon. Bigyan ko na lang kayo ng unan tsaka kumot. Tsaka up sa papag. So dito na daw matutulog sila boss o. From Binalonan, Pangasinan o. Inagahan na nila. Talagang sila na mauna sa pila bukas. Okay, tara sa shop, punta tayo. Dito tayo sa bakanting lote o. Ayan. Boss, saan yan agad mo? Jeffrey, boss. Jeffrey. Ayan si boss Jeffrey. Okay, tara.